So, how was your experience, son? It was great. I love it. Only great. Yes, perfect, perfect. Dahan-dahan, ikapit mo lang dun sa may naka-uslit para makabalance ka. Wow, thank you, ate. Pero nakakuha ako tayo. Kasi kinuha ko na para ano talaga siya. Nasaan talaga. Vlogger. Picture. Yeah, picture. Are you ready na niya? Parang slippery dito. Dahan-dahan, ikapit mo lang dun sa may naka-uslit para makabalance ka. And friends, ito yung Djevelporten. Shades lang ako. Yeah, picture. Wow, thank you, ate. Pero nakakuha ako tayo. Kasi kinuha ko lahat para kung ano talaga siya. Kung nasan talaga ako. Picture. Yeah, picture. Ready for picture. Wait. Asa to? Dito san? Taas. Dili na ko i-focus. Pwede nyo siya i-adjust. Okay, 1, 2, 3. Smile. Then 1, 2, 3. Smile. Isa pa. Ngilita na sa ubos, no? Dili mo hiyak mo tiyan. Hiyak jud akong tiyan wala ka diha. Naghanap jud kayo. Pwede dire picture pa na. Pwede. Di ko, mano ko. Saan? Di, picture siya. Picturean mo si Sandra dyan, girl. Katakot kayo, girl. Kini nga sa imong kamera? Kaya kamera ko noon padana ato. Camera ko na. Ate, camera mo na. Ipasa ko na lang, mabilis na magpasa sa'yo. Hindi ka tulad mo. Joke lang yun, San. Sige, picture sa mito ang Sandra niya. Gana yun. Okay, start na. Sa taas. Pwede nimo siya i-adjust. Okay, 1, 2, 3. Smile. Then
Wala ra. Ganahan ko diri, wala lang kay kuan. Picture. Pwede diri mong picture pa ana. Asi, camera mo na. Joke lang yun. Pero totoo yun. Ay, maganda yun dito, te, oh. Yeah. Sige. Feel na feel. 1, 2. Isa, versus Neil, pag ganyan. Dali. Tingin muna ako sa kabila kasi maganda yung view. Friends, tingnan niyo ang view. Uy, nakaganyan ako. Ang ganda naman dito, relaxing. Pwede dito na lang. Hindi na bumaw. Pero pagkatapos na kanila. Sige, kami. Saglit lang yung mga yan. Pusin na lang para bababa na tayo. 1, 2, 3, 9. Ano sa mong kamot? Video man eh. What? Asa dito na ni. Na, dito sa pinakat sa taas. 1, 2. Ay, video na. Video nga. Asa man ako daing camera? Nani ah? Aya. Ay nana ko. Oh, katong gamita. 1, 2. Close ko. 1, 2. Yun na. Yeah, from this angle. From your angle. Okay. Kiss-kiss na. Okay, 1, 2, 3, smile. Iba-ibang posing naman ako. Tayo naman tayo. Tayo na naman. Ulitin na natin. Paanohin muna natin sila. Oo. Sige. Matagal, mabilis na. Oh, sige. Sige, picture 1, mo. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Okay. Oh, sige. Okay. Oh, sige. Sila muna. Eunice, paki-video naman. Kevin, tiklala.
your experience, son? It was great. I love it. Only great. Yes, perfect, perfect. Oo. So, how was your experience, son? Was great. I love it. Only great. Yes, perfect, perfect. Marlene, una na lang ta. Asa man ta? Picture ko man siya. Ha? Ako magdali ko sa sakyan. Ako tawagan mo. Kayo muna. Yeah. Oh. Kamura picture ha. Ako lang i-confirm. Yeah. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.